You wanna say hi first? I'm gonna say hi. Say hi, guys. Hi guys. Welcome back Channel. to our channel. This here, naku. Wanna say hi, tita and tito? Hi tita at tito. Ayan, sa mga mommies, ito maganda to. Ayan, look. So, pwede siyang shoulder bag. Shoulder bag talaga siya. Ayan po. Hi guys, good afternoon. Welcome back to our channel. So today, ay meron tayong panibagong exciting na video. We are going to do an unboxing at the same time, a handbag reveal. So hindi na to siya proper unboxing talaga guys because I've had this one for a while now. But I'm saying unboxing because hindi ko siya nagawa ng unboxing video. Actually, I lied. Ginawan ko siya pero hindi ko siya na-upload kasi hindi natapos. So, now, tatapusin na natin. So, after ng 2 weeks lockdown namin dito sa Melbourne, finally, thanks God, nag-ease na yung restrictions and my boss wanted us to go to the office at least 2 days a week. Kasi for the last 2 weeks, we work from home full-time. Kaya bukas ay nakatoka ako sa opisina, guys. And then, since I am going to get my stuff ready for tomorrow, naisipan ko na i-share to siya sa inyo kasi I've had this handbag since January. So, natanggap ko to siya ng January. And, yes, I know it's already June. So, January, February, March, April, May, June. Yes, 5 months later, ngayon ko pa siya magagawan talaga ng proper video. I decided to do this video para feedback na rin siya sa seller. And also, I'm hoping na makatulong siya sa mga tao na katulad ko who's got passion and love for handbags and shoes and all designer stuff. At malaman nyo kung saan pwedeng makabili ng mga pre-loved or pre-owned or second-hand na mga designer items. Mapa-Pilipinas man kayo o ibang bansa. Hayaan nyo na ang aking dito, guest. Kasi ayaw niyang lumabas, guys. Kaya dyan na lang muna yan siya. Ismas, for tita and tito na ko. Nanonood kasi siya ng, guys, ng YouTube, kids YouTube sa phone ko, tapos walang music. Sabi ko, you have to wait. You have to wait, okay? Can you wait? No. Be patient, anak, okay? Mama won't be long. Okay? No. I love you. Kayu. Ayan. So anyways, now I'm going to show you the handbag that I'm talking about, guys. Oh my God. I super love this one. So, dust bag pa lang, makikita nyo na. It's from Louis Vuitton. Ayan. And let's reveal. Reveal. Ayan. O, diba? Bongga kaday. Layo konti para makita nyo. Full view. Ayan. So, this is, well, representing the Louis Vuitton Tivoli in GM size. Ayan. Just give you the 360 view. Ayan. That's the bottom. Ayan. So, ito yung pinakamalaking size, guys, because this handbag comes in 2 sizes. So, PM tsaka yung GM. So, yung PM ay yung hindi siya pwedeng nalalagay dito sa shoulder mo. Parang handbag lang talaga siya. So, sobrang liit. So, ito yung nanay. Ayan. I'm going to share with you the unboxing actually, guys, na film ko when I received this handbag para makita nyo yung kondisyon talaga niya nung natanggap ko siya.
Maybe some of you might have noticed this one already kasi nagamit ko na siya once noong Mother's Day. Ginamit ko siya pero hindi ko siya parang napakita talaga na introduce. Kaya ngayon, ayan na. Ayan na. Ayan. You know what? I've had this handbag, katulad, the same exact handbag few years ago pero binenta ko. And then, ngayon, ayan, bumalik talaga siya kasi pag gustong-gusto ko talaga yung isang bagay, guys. Ayan. Parang kukunin ko ulit, bibilhin ko ulit. To tell you the backstory of this handbag, guys. Way back, October 2020, napanood ko yung live sa Instagram ng Lux Online Official Ana Magkawas store. Yes, for sure, marami sa inyo ang nakakakilala sa kanya kasi she's also sikat na vlogger na very successful sa linya ng kanyang business. I'm super proud of her. I actually admire her, guys, kung paano niya na-juggle lahat. May business siya, may, you know, yung life, yung personal life, yung family, and also yung friendship niya with the queens. Alam mo yun? Like, seriously, I salute you, Miss Ana Magkawas. Oh, yun na nga, guys. Doon ko ito siya nabili. Okay? So, nung araw na yun, hindi ko alam na mabubudol ako ni Miss Ana. Actually, may pruweba ako, guys, kung paano niya ako mabudol. I-insert ko yung video kung paano niya nabudol si mami niyo. Okay, meron tayong Louis Vuitton Tivoli in monogram canvas. Okay, Tivoli GM size. Ito po isa sa mga old model ng Louis Vuitton na ang ganda-ganda at ang tibay-tibay. Ayan, sa mga mommies, ito maganda to. Ayan, look. So, pwede siyang shoulder bag. Shoulder bag talaga siya. Ayan po. At saka gusto ko yung Tivoli. Alam niyo kung bakit. Kasi yung mga Tivoli talaga noon, ayan o, ang kapal pa po nung kanilang material, nung kanilang canvas. So talagang matibay siya. Then yung kanyang vachetta leather, as you can see, still, hindi pa po maitim. Malinis pa po. Medyo maputi pa siya. Light patina lang siya. Ito po siya sa likod. So meron lang tayong konting mga dirt na makikita. Pero still, maganda pa rin po talaga siya. Look. And yung hardware niya, still gold na gold. Corners, minimal signs of usage. Ayan. Look. Then yung kanyang base, meron po siyang 5 metal feet. Check natin po yung kanyang interior. Check nyo rin to, yung kanyang zipper pull. Ito, ang bigat, mabigat siya, mabigat. Talagang solid gold. Hindi siya ginto, pero plated siya. I think brass. Brass po ata ito. So, check natin to, ang kanyang interior. So, may kasama pa siyang ganito. Receipt. Andito pa yung receipt. Interior niya, malinis na malinis po inside with pockets. This is made in France and you can get this bag for only 45,000 pesos. Yes. 45,000 pesos only, guys. This bag. Kunin niyo na kasi ang ganda-ganda pa and this is GM size. Bihira na po ito ngayon. After ng live, guys, nag-message ako kagad sa Instagram nila and they're very, very responsive kasi meron silang maraming admin. So, I'm not too sure kung sino yung nakausap ko, pero the main thing is they respond in a timely manner. And, you know, which is very, very important, yung customer service and yan yung pinaka-importante pagdating sa business. Especially sa online business na ganito, guys. Kasi nga, diba, nasa Australia ako, sa Pilipinas sila, and we only rely on the chat-chat, ganun. So, tinanong ko if available pa to siya, yung pinakita ni Miss Ana. And you know what, guys? Yung keyword talaga na sinabi ni Miss Ana na nakapag sa akin na, ay, kukunin ko yan, is yung, when she said that, sa mga mommies dyan, ganito, ganyan, diba? So, nung narinig ko yun, guys, parang nagbagting ako nalunggan. Like I said, oh my God, I need to have that handbag. And you know what? What's really, really good about it is that I got this one, layaway. So, I'm not too sure kung nag-change na yung terms and conditions nila, but
October 2020, binigyan nila ako ng 3 months. 3 months na bayaran ko itong handbag na to in full and then without interest. Yes, interest free guys. Kaya doon ako parang na huli yung kiliti ko nung sabi nila na 3 months interest free. So para hindi naman masyadong mabigat talaga sa busa na isahan yung pagkabili mo ng isang bag kasi you know, we are not rich naman, 'di ba? Kung may gusto man tayo, kung parang ganito, mga handbag na ganyan, pinag-iipunan yan siya. Parang wala talaga tayong agad-agad na ganyan pera na ibibili ng handbag or shoes or clothes or whatsoever. So, it's a plus talaga na they offer layaway plans. Less than 3 months, guys, nabayaran ko na siya in full. So, yun, pinadala nila sa akin dito sa Australia through DHL. At first, sabi pa nga nila na estimate lang yung shipping fee na 3,500. But then, nung nabayaran ko na lahat and everything, nag-message sa akin yung isang admin nila, sabi na chinek nila yung website. It was already 4,924 ata. So, ibig sabihin, I need to send the rest. Kasi, what can you do, right? Well, hindi naman nila tinutubuan yun. Like, that money goes to the courier company. Unfortunately, yun yung presyo ng shipping fee papunta dito sa Australia. So, binayaran ko yung kulang, yung balanse. And then, yun, na-send na siya sa akin dito. I think it only took maybe at least 5 days. What did you do, Anna? 5 days, guys, from Philippines to Australia. And for sure, may magtatanong na naman sa inyo dyan kung nagbayad ba ako ng tax. Thanks God, I'm very lucky. I didn't have to pay any tax. Yung mga pinapadala ko from the Philippines to here, guys, never pa akong na tax. So, fingers crossed, sana hindi ko siya ma-jinx at ma-tax tayo next time. But hopefully na. Since nakita niyo na naman yung pruweba ko, kung paano ko nabudol ni Miss Ana Magkawas. So, alam niyo na yung presyo. So, I got this handbag for 45,000 pesos. I really think that it's very, very worth it, guys. Kasi, alam niyo na, Louis Vuitton. Oh, diba? Louis Vuitton siya. So, alam niyo na kung ano yung price range talaga ng mga mga branded bags na ganito. And I'm really, really into classic, guys. Hindi ako mahilig sa mga bagong style ngayon. Kahit siguro, wala naman akong pera ngayon, guys, no? But, kahit siguro may pera ako, I don't think I'm going to buy the new trends. Especially Louis Vuitton na yung mga prints nila, yung mga style nila, hindi ko na siya bet ngayon. Yung gustong-gusto ko lang talaga ay yung mga old, mga classic style ng Louis Vuitton. So, ayan. I'll come closer para makita nyo yung condition ng bag. Ayan. So, when this got delivered to me, yung kasama lang nito ay yung dust bag niya. Nakita nyo naman kayo na sa pinakita kong clip when I done the unboxing. So, here's the dust bag that comes with. And, para sa akin, guys, I don't care naman talaga yung, para sa akin ay yung handbag kasi yun yung binili ko. So, I don't care about the dust bag or anything. But, ayan. So, sobrang ganda pa ng kondisyon ng bag, guys. Tingnan nyo, yung shape niya is super lovely. Ito talaga yung nagustuhan ko. Yung parang ganun, pag ganun na shape. Ayan. So, nakikita nyo, may patina na talaga yung kanyang leather. Yung vachetta niya. Ayan. But, other than that, yung pagkapatina niya ay pantay-pantay naman. Ayan. So, the same yung pagka-brown niya, diba? Ayan. So, dito, meron lang siyang, maliit na watermark dito. I don't know if you can see, ayan. Pero hindi naman siya halata. I'm not very fussy pagdating sa ganyan, guys. And, ayan. Really love this one. Have a look at yung kanyang
Yan, Louis Vuitton, Paris. Ano gustuhan ko rin dito guys is adjustable yung kanyang strap. So, pwede siyang pahabaan, paiklian. It depends kung anong feel mo. Ayan. But hindi ko siya change ever. Diyan lang talaga yan siya. Ayan. I love the plates. Tingnan nyo yung kanyang plates guys. Super girly. Ayan. Gorgeous, gorgeous talaga. And then, yung mga hardware niya ay super pa talaga gold. May mga hairlines, ganun. Pero, normal na, ano naman yung signs of wear, ba diba? So, hindi ka naman talaga makaka-expect ng, second hand na parang bagong-bago talaga. Ayan. So, see? As you can see, sobrang ganda. Ang aking anak, guys, so, pasansyahan nyo na. Sobrang ganda ng kanyang zipper. Yung kanyang hardware dito, yung zipper po, sobrang, ayan o, ang kinang-kinang pa ng kanyang gold. Yung kanyang 5 feet. Ayan. Meron na siyang mga syempre mag-tarnish na yung dyan, konti. Ayan, sa baba. Let's have a look at the inside of the bag. Ayan. O, diba? Kita nyo ba, guys? Sobrang smooth ng kanyang zipper. So, the inside looks like this. Meron siyang mga nakalagay na palaman kasi pag nilalagay ko yan siya dyan. Para mag-keep ang kanyang shape. Ayan. So, since gagamitin ko na naman siya for work tomorrow, let's take them all out. Ayan. So, sobrang linis ng kanyang loob, guys. Sobrang linis talaga. Meron pa siyang kasama na receipt. Ayan, from Louis Vuitton. And this particular na na bag ay nabili in Korea. Ayan. So, as you can see, April, I don't know if you can see it, guys. April 24th, 2008, nung binili itong handbag na to. So, 2008. Oh my god. This bag is already 13 years old. Oh, diba? Kaya talaga guys, sometimes like it's very, I know, hindi siya cheap, no, yung mga bag na to. But they last for a long time. 10 years. 13 years old na bag. Ayan. But, as you can see, yung condition niya ay super, super lovely pa talaga. Kahit rubbings and wala pa talagang major na Venus lang na issue. Wala pa talaga, guys. So, let's have a look at the date code. So, the date code says here, MB1038. So, I think this is made in France in the 13th week of 2008. Ayan, 13th week of 2008. Ayan. O, diba? So, sobrang clean. Bima. Ano na siguro to, dust. So, sa loob ng bag, guys, andyan, meron siyang naka-emboss na, I don't know if you can see, Louis Vuitton, Paris, made in France. So, ayan, France nga. And then, meron siyang malaking pocket dito. And then, maliit na pocket for, ewan ko, maybe lipstick or eyeliner. Whatever you want na ilagay dyan, pwede. Meron siyang tinatawag na D-ring. And meron na naman siyang malaking pocket. Pero wala siyang zipper. Yung mga open pocket lang siya. Pero malaki siya na pocket. So, you can fit my phone. Definitely fit my iPhone 12 Pro Max there. Ayan. So, gustong-gusto ko to siya, guys. Kasi tingnan nyo, pang mami talaga to siya. Kasi tingnan nyo ang bunganga niya. Oh, sobrang laki talaga. And you know me, I need nappy, wipes, ganyan. So, pang ganun-ganun na lang. Oh, so, very easy. Pagka ganyan, open na ganyan, kita mo na lahat kung ano yung laman. Mama. Yes, anak. So, I'm very happy that I got it again in my collection, guys. Kasi, when I sold my one,
yun na nga, single pa ako noon. So, hindi ko pa talaga naisip yung gamit talaga ng, ng bag. But, again, we're meant to be talaga ng bag na to, guys. As always, as mentioned all the time, very classic ito ng Louis Vuitton. They already discontinued this in 2014, if I'm not mistaken. So, hindi na gumagawa na si Louis Vuitton ng ganitong style. So, pag gusto mong bumili ng ganito, pre-love na lang talaga. What's wrong, Anna? Here, one more music. There you go. Ayan. So, pre-love. Sa pre-love market mo lang talaga makikita tong bag na to, guys. Ayan. So, wala nang brand new. So, very lucky lang talaga ako na nakachamba ako ng ayan. Sobrang ganda pa talaga ng kondisyon niya. So, again, this is the Louis Vuitton Tivoli GM. As for the seller, guys, I'm giving them an 11 out of 10. 11 out of 10. Kasi, never ako nagka-problema sa kanila. Sobrang smooth ng transactions. Walang madaming chichibureche, ganun. At sobrang friendly nila. Especially si Miss Anna Magkawas. Sobrang friendly niya talaga. Kung makikita niyo sa mga vlogs niya, naku, sobrang nakakabuhay talaga ng dugo. Kasi, super energetic. Hindi ko alam kung saan niya nakukuha yung energy niya, guys. But, seriously, Miss Anna, let me know kung anong kinakain mo. Kasi kailangan ko ng energy at the moment. Sobrang talaga, parang happy-happy lang all the time. Yung ganun ba? So, sobrang nakaka-proud talaga si Miss Anna, guys. So, you go to their Instagram page, Lux Online PH Official, Anna Magkawas Store, and you will see all the, hindi all, marami lang mga naka-post na bags, shoes, clothes, and everything like that sa kanilang sa kanilang page. But for sure, sa dami-dami ng laman ng kanilang shop, I think 2 na yung shops niya ngayon, hindi nila mapopost lahat. So, abang-abang na lang kayo sa live nila kasi nagla-live selling din sila sa Instagram. I'm not sure sa Facebook, but yeah, Instagram, I know, kasi sa Instagram ko sila pina-follow talaga. They're 110% legit. Sobrang bait na seller, sobrang totoo na seller, kaya wag kayong matakot na bumili sa kanila. And also, you will see as well, guys, they've already got like nearly 120,000 followers sa Instagram. And you will see Miss Anna Magkawas sa vlog niya almost every day. So, alam na alam niya talaga na walang scam na ganun. And, you know, even if nasa ibang bansa kayo, mararating kayo kasi may courier naman na magde-deliver sa inyo ng mga bags ninyo. So, all the brands that you need, nandun. Lahat talaga, guys, nandun. Sa akin talaga, pera lang talaga ang kulang. But, I'm very happy that I scored this one. Ayan. So, naidagdag ko to siya sa aking Louis Vuitton na collection. So, I am planning to do like, Louis Vuitton handbag collection. So, hindi talaga marami yung bags ko. Which shopping toys one is this? Okay, sweetheart. When we go to the shop, okay? Which one? A big shop. Bigger one? Yes, a big shop. Ayan. So, hindi marami yung bags ko, guys. But, you know, we'll do a collection. Okay, we'll go get water now. Ang aking anak ay, ayan na, very, na po siya kasi anong oras na, guys. So, yeah, stay tuned for the handbag collection. I'm hoping to film pag si Buntis ay nagka-time na. That's about it for today's video, guys. I hope that you enjoyed. And please don't forget to give this video a thumbs up if you like it. Thumbs up, thumbs up if you like it. And make sure to hit the subscribe button to be a part of this family. And we hope to see you all in the next one. Don't forget to be good. And if you can, Careful, bye. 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 Forget. Oh. Boom.